So, ayan na tayo. Live na tayo, Oliver. Ilagay mo kasi ano ba? Ayan, dyan. Ipatong mo dito. Oo nga. Ayan. Lalong nag-ano ko rin, man. Lalong nagsilaw. Ano ba itong flashlight? Ayan, meron na din. Malinaw na may flash. Ayan. Sisilaw si Oliver. Ayan, so we have 2 million viewers. So ayan, hello po sa inyo. Magandang gabi po sa lahat kayo ng mga nanonood. Ano na? Ano na tayo? Nakadama. Kasya ba tayo? Tayo dito. Masaganang pagmamahal po, Prospect Nation. So, first time namin mag-live dito kay Oliver. Shout out po sa family ni Oliver. Sorry. Kay Nay Rizalina and kay Tatay and kay Rhea and Oliver and sa baby. So, salamat po sa pagtanggap. Nandito po tayo para magpasalamat. Ito pong live natin ay laging pagpapasalamat sa mga tulong na bibigay nyo. Lagi nyo pong, and unang-una sa lahat po, salamat sa Panginoon dahil lagi niyang sinusunod or binibigay yung mga dasal natin. So maraming salamat. Pasensya na po sa boses ko. Galing din po kami sa pagmi-mission sa Pasakaw. So, kakarating lang namin at dumiretso kami dito kay Oliver para maibigay yung magandang balita. So, meron pong isang may mabuting puso po na nasa ibang bansa na nagbigay kay Oliver ng 2,000 pesos. So, palakpakan natin si Sir Anonymous. Ayaw niya po mo pabanggit. So, maraming salamat po. Binigyan siya si Oliver ng 2,000 pesos. Kahapon po binigay na po natin yung 2,000. At ngayon naman po ay meron kaming dala. Ito pang ano? Galing sa The Prospect Channel. Mabigat. Ito pang ano nila. Ano yan? Pang Noche Buena. Yan, may mga fruit salad dito. Pang fruit Pang salad. spaghetti at pang fruit salad. Pakita mo tayo. Para meron nilang pang Noche Buena. Dadagdagan na lang kung ano yung kulang. Ito. Ginawa na namin malaki para madami. Ayan. Tapos, tapos yung mga maliliit na ano. Ito. Kondensada. Tapos cream. Tapos pang spaghetti. Ito na iba. Doon. Pang spaghetti. Pang spaghetti nila. Ayan. So, galing po yan sa atin. And meron din po tayong magandang balita. Malapit na po makarating yung skateboard. Ano tawag dun? Cruiser Skateboard. Cruiser or skateboard galing sa Houston, Texas. Galing kay Ate Boots. So, medyo malayo pa po nung pinanggalingan niya. And, Wait lang. Hindi lang skateboard. Set pack. Ano to? set siya na pang set na yun. mga pang protection bag, pang protection sa ulan, may mga tools para maayos, tapos may mga extra bearings na May raincoat, may backpack, mayroon pang ilaw, yung nalagay sa ulo. may ilaw pa siya. So complete gear po yung tawag doon. So maraming salamat Ate Boots from Houston, Texas. Napakamahal ng shipping fee, pero gusto niyang magbigay kay Oliver yung best talaga, yung hindi mumurahin, yung magandang quality para mas tumagal. So maraming salamat Ate Boots, pagpalain ka ng Panginoon. Sobra. Ano masasabi mo, Oliver, kay Ate Boots? Maraming salamat kay Ate Boots. Ayan. And may mga may mga nag-contact po sa amin na mga gustong tumulong kay Oliver. So inaantay na lang po namin sila. May mga plan din po sila para kay Oliver, and then
kay nanay sa pamilya nila. Ay, nanonood po. So, dito daw. Hello, Oliver from Simply Nini. So, kapatid ko po siya. Hello, Ate Ning. Nagbabakasyon po na sa bahay sa Lasuhay daw, Oliver. So, shout out kay Simply Nini. Ayan. So, shout out sa 7 million viewers natin. And, ayun na nga. Maraming salamat ulit, Ate Boots. Sir, from anonymous sponsor. From New York? Ayan. I'm not sure kung saang lugar si Sir. Pero ayaw niya kasi magpabanggit. So, maraming salamat po sa kabutihan. God will bless your kindness and your compassion. And So, maraming salamat. syempre yung mga nagpadala pa ng una, yung ating sponsor din na ayaw magpabanggit from Bulacan. From Bulacan. Ayan po. Thank you so much po sa mga tulong pong pinapaabot niyo sa family nila Oliver. And marami pong nagme-message sa message ng mga content natin. Pinapa-message ko po sila sa The Prospect Nation page for the contact information of Oliver. We need to protect Oliver's privacy. So please communicate with us through the Prospect Nation page. Nasa link po ng description ng mga videos namin yung The Prospect Nation page. And yung gusto po magpadala ng pera, nasa link din po yung GCash namin. So please, doon nyo po kami kontakin para makaprovide kami ng contact information ni Oliver kasi kailangan po nating protektahan yung family niya at pati yung privacy nila Oliver. So para mabigay namin doon in private yung contact information. So ayan po, The Prospect Nation. Marami pong nag-message na hindi pa po nagko-communicate sa amin. Please contact us through our FB page, The Prospect Nation. Ako po mismo ang sasagot and pwede ko pong ibigay sa inyo yung personal account ko para makita niyo din po kami mag-asawa. So maraming salamat po sa intention na makatulong kay Oliver at sa pamilya niya. Ano na ba? Nagsilaw ako sa ilaw. Nagsilaw ka rin ba, Oliver? Ilan na ba siya, Daddy? Try ko nga kung tanggalin yung isang ilaw kasi medyo po madilim. Mm. Ayan, shoutout kay tatay, nagluluto ng ano. Ayan. Medyo okay na. Okay. Okay na yan, Dad. Nagluluto si tatay ng ulam. Makikihaponan kami Kaya dito. po na nga. Joke lang. Biro lang. Kumain na po kayo. So, shoutout sa 12 million viewers natin. Maraming salamat. Please, mag-chat kayo para ma-shoutout namin. So, ang every live po natin kay Oliver ay pagbibigay ng pasasalamat sa mga tumutulong. So, ulit, si Sir sa Bulacan, anonymous sponsor, and then yung nagpadala ngayon kay Oliver, anonymous din. And of course, si Ate Boots from Houston, Texas. Thank you so much. At na nag-contact po sa akin, magpapadala din daw siya. So, let's wait na ma-materialize mo yun. Lalo na ngayong Pasko. And abangan po natin yung cruiser ni Oliver na galing pa ng Americas. So, napaka gandang balita yun ngayon na Pasko. Nag-message si Ate Boots kanina, nasa Pilipinas na daw. So mga 2 to 3 days siguro nasa atin na yun, makakarating. So mas ano yun, mas talagang komportable ka doon kasi smooth siya masyado. Pa-shoutout po kay Maria Luansing, si Ate Bebe. Ayan, Ate Bebe, si Kuya Gigi, ayan, Shoutout po. Shoutouts po sa inyo dyan, and mag-ingat po kayo lagi dyan sa Europe, dyan sa Italy. And of course, ano pala, sa mga nanonood, abangan nyo po yung pagpunta po namin dun sa Pasakaw, sa Kitang. Yan, yun lang. Ayun po. Galing kasi kami Pasakaw kanina, so diretso kami dito kay Oliver. And sorry, hindi ko na mabasa dahil Sila ka. mas super silaw. Si sister ni Oliver. Magandang gabi po, Ma'am Sir, at kay Oliver at lalo na po sa nanay at tatay. Ayan, sabi ni Ma'am Corazon Arcega. Ayan, so shout out po sa inyo. Ayan, Ang again. anay ba si Ma'am? Pangatlo si Ma'am Corazon. Okay. Ayan, again, Maria Luansing.
Shoutout po sa inyo dyan ni Kuya JJ. Shout out at ingat po kayo. And Merry Christmas po. Pang-apat po yun. Kasi pang-apat para sa corazon. Corazon. So, shoutout sa 11 million viewers natin. Again, maraming salamat. Lagi kayo nandyan sa pag-aabang nyo sa mga storya ni Oliver. Meron pa po kaming ibibigay na part 4. Hindi po natin ma-upload sa ngayon. Pero may inaantay lang po kami. And please continue and share po yung mga storya ni Oliver na talaga namang nagtatouch sa mga tao at nagpapabago ng pananaw. So maraming salamat po sa almost 300k viewers nung unang-una nung part 1. So malapit na po tayo. Road to 300 na po tayo. I-share nyo pa po para mas lalo tayong matulungan. Hindi man makarami ng sponsor, kapag marami tayong naging views para kay Oliver, kami mismo po talaga ang tutulong para sa kanya. So share nyo pa po. So ayan, shout out, watching from Italy. Ayan, sabi ni Sir Berhel Floresi, tama? Floresi. Ayan sir, shout out sa inyo dyan. Mag-ingat po kayo palagi. And Merry Christmas po sa inyo lahat dyan. So, we commend yung mga magigiting nating overseas Filipino workers. Kami pong mag-asawa ay dati din na OFW. So, we salute you guys. Thank you so much for your dedication sa trabaho para makatulong sa Pilipinas. And thank you dahil nag-share kayo ng blessings. Diba? Ayan. So, hindi lang... Nakarating ka na ng Italy, Dol. Ano masabi mo, Dol? Excited ka na pumasok ulit? Hindi ko talaga mabasa. Kailan ba yung ano nyo? Yung pasukan? January ano? Koreata. January 4. January 4 ang pasukan. Lahat naman sabay-sabay sa public school. So at least meron tayong 2 weeks na, almost 2 weeks na pahinga. Napahinga, nakakasyon. Tayo wala tayong passion. So, and thank you Lord kasi po natigil na yung ulan. Halos 1 week pong nag-uulan so hindi rin kami nakakapunta sa mission. Ngayon sinamantala na talaga namin. Ngayong araw lang tumigil yung ulan. Kaya kung nakarating tayo ng Pasakaw, andito tayo kay Oliver. So, pupunta ba tayo kay Alexa? Ayan, shoutout sa mga taga Kitang, Barangay Kitang sa Pasakaw. Shoutout dyan sa mga taga PDA. So, Simply Ningi, shoutout sa inyo dyan. Bisita din po kasi kami sa bahay, galing Europe. Galing Antipolo pala. So, pasensya na at lagi kami nasa mission. Sinasamantala din natin yung pagkakataon na wala akong pasok. So, maraming salamat. So, again, yung mga gusto po pumigay ng pamasko kay Oliver, yung Gcash po natin nandyan sa description and yung The Prospect Nation page natin. Wait lang. Contact mo. So ayan, sabi ni Anonymous natin, PM na lang ako so para kay Oliver. Ayan, maraming salamat po talaga. Thank you so much Thank you po. so much po. Kuya, ate, thank you so much po sa inyo. Talaga. Pwede naman siguro i-mention dito kay Oliver. Pwede ba? I-mention kayo. Kuya, pwede po ba kitang i-mention dito sa vlog? Kay Oliver naman eh. Pero kung anonymous, okay lang po. Maraming salamat. So thank you so much for sharing your blessing. God bless your kind heart and your compassionate heart for Oliver and of course sa The Prospect Channel. Thank you so much ate and kuya. And ikwento natin yung nangyari kay nanay po. Ayaw nga po. Kahapon po pala, supposed to be, pupunta kami dito. Kaya hatid namin yung 2K na padala ng isang sponsor. Kasi hindi na po kami nakarating kasi sinugod po sa infirmary si Nanay Rizalina, yung nanay ni Oliver. So, di na lang po kami nag-abot ng tulong ng 2,000. So far, okay naman, nakauwi na si Nanay Rizalina. Kaso, nagpa-laboratory. Tama di ba, Tay? Nagpa-laboratory at sa 28 babalik para ibigay yung result. So, yun. And, ayun sa magpapaabot din po sana ng tulong kasi kailangan po talagang ma-check upan na sa BMC, mapa-check upan ulit sa BMC si Nanay Rizalina para may schedule kasi
And thank you din po sa mga nag-a-advise sa akin, nag-PM sa The Prospect Nation page kung anong gagawin. So meron na po tayong nahanap. Kaninang umaga kumain lang yung asawa ko Doon sa sa kainan. may nakausap ako doon yung may-ari nung nung tindahan doon na yung pinsan niya pala is same case kay nanay. Kaya yun, binigyan niya ako ng mga tips kasi every 3 times a week sila bumabalik sa So, sa hospital. yung mga nagbigay po siya ng list of requirements. So, ang unang-una po talaga is yung medical certificate para mapakita natin dito sa mga establishment na tutulong sa atin or sa mga organization. So, ayan po, limited pa po yung pera natin para makapunta po tayo sa BNC. And then, ako po mismo, kami mag-asawa ang tutulong na asikasuhin na lakarin yung mga papeles para kay Nanay Rizalina. Makapa-check up lang po, makapunta lang sa Naga at makakuha ng medical certificate. And yun yung panggastos doon talaga yung kailangan nating ipunin sa ngayon para kay Nanay. So, after holiday, in God's perfect time, sana makasikasin na po natin yan. Kasi kailangan ng immediate attention po talaga dun sa case ni Nanay Rizalina. So, may nag-message po sa akin, kailangan po talaga siyang operahan and magpa-chemo. Tapos, mga 1 year na gamutan po, Gagaling si Nanay. magaling pa. I-check pa din pati. Hindi pa tayo sure kung talagang kailangan ng operasyon. Baka hindi pa naman, diba? So, i-check pa talaga natin baka madala pa naman sa gamot. So, please, yung mga gumingi po kami ng tulong na panggastos lang po sa paglakad ng mga papeles, diba? Tapos sa pagpapadoktor para masimulan natin yung gamutan at makahingi tayo ng tulong sa government offices, sa mga kinaukulan. Kasi may daming case pala po na tumutulong naman talaga. So, may mga tumutulong naman talaga na pero kailangan nga pa rin ng budget para kasi malayo dito yun ang Naga isang oras halos yung biyahe, mag-artla tayo ng tricycle o ng sasakyan papunta doon o pwedeng mag-commute, so depende po yun. Ayun na ba? So yun lang sabi mo. Ayan, may sabi niya. Okay daw. Okay. So yan, Kuya Gigi. Kaya Gigi, Salamat. Bibi, thank you so much sa inyo. BTM daw for Oliver. Mag-thank you kay Kuya Gigi. Maraming salamat po kay Ate Gigi. Kuya Kuya Gigi. Gigi. Kaya Ate Bibi. Kaya kay Ate Baby ha. And of course, shout out po kay Sir Virgil Florence, watching from Italy. So, siguro kasama to ni Sir ni Kuya Gigi. Ayan. So, maraming salamat po. Balikan nyo po yung part 1 to part 3. Ayan, sa mga gustong ma-inspire sa kwento ni Oliver, balikan niyo po yung part 1 and then meron na po tayong part 2 and then part 3. Okay. Alam mo, imbis na mag-share tayo ng mga walang kukwenta-kwentang memes, diba? Bakit hindi natin i-share yung storya ni Oliver na mag-i-inspire talaga sa mga tao para gumalaw? Sobrang daming Para mag-ipot. Sobrang ang daming na-touch ni Oliver, lalo na dun sa part 1. Ang daming magagandang comments. Halos maganda lahat. Na binigay sa atin at para kay Oliver. So, na nagbigay talaga ng inspirasyon. May mga pare, may mga professionals, may pastor. may pastor, na gusto na nga rin daw po magpaabot ng tulong. So, please, yung mga nag-comment po, please send us message through our Facebook page, The Prospect Nation. Ang link po nasa mga video namin sa description. And, pinost ko din po siya doon sa message. Nakapin po siya. So, send nyo po. Kasi hindi po tayo basta-basta magbigay ng contact information sa message, dyan sa social media. Kailangan pong at least maprotektahan yung privacy ng family ni Oliver. And lalong-lalo na yung bata, si Oliver. Silaw na silaw. Hindi ko na mabasa. Parang hindi ka naman paus, Paos. So, effective yung kinain kong candy kanina. So, and ayun, update ako kay Oliver. Hindi siya makalakad ng maayos kasi meron siyang may nagkasugat yung kanyang pigsada. may pigsa. May pigsa si Oliver, hindi maglakad ng maayos.
Kasi, Anong iniinom mong gamot? ano, hindi ba yun? No? Antibiotic? So, pampakano sa kuno. Ano lang sila. May pinamit. Mm. Tapos yung, para malinis yung sugat, Oliver, tis. Yung ano, yung bayabas, Bayabas. na sinabi ni tatay, Effective yun. yung pinapakuluan. Mm-mm. Mm. Hindi, para malinisan siya. And then, tsaka dapat di siya laging na alikabukan para mas mabilis matuyo and para mas mabilis lumabas yung ano, yung bacteria, no? Diba? So, ayan. Pero pagaling naman na, diba? Diba yun, sa pasukan, wala na yan. And pagdating pala nung ano, nung mga package mo galing abroad, mag-road test tayo dyan sa baba. Yun, baba ka. Grabe. Eh, di ba doon na muna sa PDA? Doon para mas Doon na lang, maluwag. sunduin ka na lang namin. Magano ka. Para- Isuot mo lahat yung mga gear na nandun para kung saan ka mas komportable, kung ano sa'yo, kung fit sa'yo. Pero for sure fit naman yun kasi Sinukat, di ba? lahat yun sinukat ko. Di ba? Sinukat ko talaga lahat yun, lahat ng mga Sinukat. gear na talagang babagay sa'yo. So, thank you so much sa effort talaga, Ate Kay Ate Boots. Boots. Si Ate Boots, siya mismo nag-shop noon, siya mismo yung nag-check sa measurement. So, thank you so much. At nag-effort kami talaga para kay Oliver. Ate Boots from Houston. Houston, Houston, Tigaon. Houston, ikaw. Texas. Texas. Ayan. Napakabuti po ng yung Huwag kalooban. kang umiyak. Hindi. Iyak ka na eh. Hindi kasi talagang I-shoutout mo naman ako. Para bukas. ay, ayan pala. Ayan, Fishing. kukunin ko na rin po yung pagkakataon na ito. Kainis. Bukas nga pala is birthday ni Mrs. The Prospect. Yay! Ayan, happy 40. birthday. 40 ka na. Salamat po. 40 na po ako. So, Abangan mo na lang yung surprise ko sa'yo. ay, wow, may pa-surprise. So, thank you so much sa mga nagpadala. Salamat po si Ate Boots. Salamat po sa birthday, Ate Boots. Thank you so much. Thank you po din pala kay Simply Ningi. Thank you, Ate Ning, sa pa-shoes. Salamat sa mga nakaalala sa birthday ko. Open pa po, hindi pa po tapos. Papasok pa lang yung birthday ko. Baka naman, joke lang. Bigay na lang natin kay Oliver. Siyempre. So yun, ano pa? Kwento ka pa, Oliver. Kamusta naman yung puso mo? Ano doon? Wala, okay lang. Puso yung puso mo. Alam mo, may mga darating pa sa yung mga good news. Kaya yung mga nakakagulo, nakakasakit. Kaya mo na yun, dilipas din yun. Challenges lang yun. Ang importante, focus muna tayo dun sa goal mo na makapagtapos ng pag-aaral, matulungan si nanay. Future architect. Diba? Matulungan si nanay. At, diba, katulad ng ginagawa mo, yung skill mo, kailangan nating pagyamanin. Diba? Ulit na naman kayo dun sa swimming. Nag-enjoy ka ba sa swimming natin? Hindi po. Galing mo. Sabi nga nung iba, ako nga tumanda na, hindi pa nakakapag-swimming. Si Oliver ang galing. So, konting ensayo lang. Kaya siguro, pag nabuo natin yung at least 10 sessions, so ayan, hahayaan na kita dun mo gano'n. Sumisid na sumisid. Galing nga eh. Sisid lang ha. Joke lang. Nag-ano pa, nagda-dive. Napanood niyo po ba na yung mga videos ni Oliver? Hindi mo mapanood? Papanoorin niyo naman kay nanay yung video. Grabe naman itong mga batang to. Nagda-dive, tapos tawag doon, dolphin kick. Di ba? Galing yung dolphin kick. So, shout out sa 13 million na viewers. 13 viewers. So, Tapos natin. Wait lang. ano ba? Ayan, paano po magpadala ng mga damit at balikbayan box for Oliver? I'm from Utah, USA. Ayan, Wow! sabi po ni Ma'am Valentina Machon. Tama? Machon. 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 Tama po ba? If, are we pronouncing it properly po? So, Ma'am Valentina, please send us message through our Facebook page, The Prospect Nation. Nandyan po sa description ng mga video namin yung link
I-click mo lang po yung link, tapos mapupunta ka sa The Prospect Nation. Makikita mo naman po yung face namin, yun po yung profile picture ng page. Pag message ka po dun at pag-reply po ako sa iyo para ibigay ko po yung contact information na mas mabuting sa amin na lang na kami po ang magkukuha nun tapos i-deliver na lang namin kay Oliver kasi wala pong kukuha nun pag dito sa kanila. So, ibibigay ko po yung name and address ko sa The Prospect Nation page. Maraming salamat Yan, po thank you so much sa po. Balikbayan Box. Malaking tulong po yan sa family ni Oliver. All the way from Utah, USA. USA. Thank you so much po, Ma'am Valentina. Valentina, Machon. Yes, tama. Yan, tama daw. Okay, so thank you so much po. Again po, The Prospect Nation page, kami po mag-asawa yung profile picture. Nandyan po sa description ng mga videos ni Oliver. Sa description, i-click mo yung Facebook link. Pa-click na lang po yun. So, Ano, maraming salamat po. Anong Magsasabi gusto mo mo muna. sabihin kay Ma'am Valentina? Maraming salamat po kay Ma'am Valentina. Ma'am Valentina po. Diba ang gwapo ni Oliver? Napaka-pleasant ng mukha. So, ayan. Ang dami nga nagugwapuhan talaga sa'yo na. Ikaw magbasa mo. Taga saan ba si Oliver, sabi ni Ma'am Valentina Mansion? Dito po sa Camsor po, sa Camsor. Bibigay ko po sa inyo yung exact address. Pero nasa Camsor po kami sa Bicol. Magkalapit lang po kaming barangay. So, yun. Malapit lang dito din. Malapit lang din dito sa lugar nila nag-aaral. Kabilang barangay din po. So, yun. Again, maraming salamat Ma'am Valentina. Mag 4 AM dito na subaybayan ko vlog nyo kay Oliver. Yan, thank you so much, Thank you Ma'am. so much po. sa- Madaling araw pa naman sa Utah. Thank you po. Opo. Oo nga, 4 AM doon. 4 a.m. Okay. Pacific time zone ba yun? Pero madaling araw kasi talaga doon. So maraming salamat po sa pagsubaybay. Thank you so much sa pagbabahagi nyo ng pagmamahal na darating sa pamilya ni Oliver. So pagpalain po kayo ng mas marami ng ating Panginoon. So maraming salamat Ma'am Valentina. Salamat din po sa pagsubaybay sa aming, channel. Okay. Para matanong ko how much ang Balikbayan Box papunta dyan. Thank you ulit po, Ma'am Valentina. Thank you so much po, Ma'am Valentina. So, ang effort, katulad ni Ate Boots, nasa Houston, Texas din siya. So, ang effort kasi magpadala ng Balikbayan Box. Punta ka doon, tapos yung bayad, medyo expensive. So, maraming salamat. Sobrang malaking effort yan. Yan, Thank you so sobrang much. malaking tulong yun sa kanila. Opo. Thank you so much, Ma'am Valentina. Ayan, so shout out sa ating 14 billion viewers. I-share nyo po yung ating live. Yung unang-unang live ni Oliver ay Yun nga, almost 12K na. So, maraming salamat. After po nito, kahit konti yung nanonood, pinapanood pa rin ng mga tao. So, maraming salamat po. Walang katapusang pasasalamat. Alam mo, ayun yun kasi natutunan ko lately, yung pagiging grateful sa mga maliliit na bagay. Kasi mas maraming blessing. So, maraming salamat. Saka po yung tulong na sinasabi nila na makapagpadala ng kaunting tulong. Nako, ang kaunti po yan ay very big help na po yan. Kasi hindi naman kinakount kung gaano kadami o kalaki yung binigay mo eh. Kinakount yan sa compassion mo, sa love mo, sa pag-share mo ng blessing. Doon ka po mas lalong i-bless. So, walang kaunti o walang malaki. Basta tumulong ka. Grateful na po tayo dyan. So, maraming salamat. Ayun po, meron nga yung iba, hindi na lang sila nag-i-skip ng ads, makatulong man lang. So maraming salamat Thank you po. so much po. Tama po, sa pag-share nyo sa video, sa hindi pag-skip sa ads, mas makakatulong po talaga kayo. Kasi kami din po, gaya po ng pinangako namin, ng kami mag-asawa, kahit po wala pang sponsor, kami po talaga ang tutulong kay Oliver. So, kukunin po namin yan dun sa mga views na ginagawa at sinishare nyo sa ibang tao. And hindi lang po yun, syempre ang pinaka
objective natin dun ay makapag-share ng inspiration. Talaga naman pong very inspiring yung Kwento. kwento ni Oliver, yung buhay ni Oliver. So, i-share po natin yun. Maraming salamat po. Okay, January ko na may papadala kasi mag-end of the month sa January na ulit ang pick up ng box. Okay po ma'am, wala pong problema. Basta po, nag-isip po kayo natutulong. Maraming salamat po. So basta, message na lang po ako for the exact address and name. Galing. Okay po. So si ma'am, hindi ko mabasa, daddy. Ano? Sorry po, nakakasilaw kasi yung So, Hindi ayan. natin mabasa. Hello Oliver at the Prospect. Ayan, sabi ni Sir Carbets Channel. Ayan, shoutout po sa inyo, Sir. Carpets channel. Tama ba? Carberts Carberts Channel. channel. Masilaw po kasi yung flash Masilaw ng yun. ng phone. Try tanggalin yung flash. Kasi medyo po kasi madilim dito sa medyo dim light lang po yung ilaw. Ayan. Hi ka. Hello. Ngayain pa si Oliver eh. Hi ka, ba't tinaya? Ay, madilim talaga dad pag walang flash. Ayan, i-on mo na lang yung flash. Ayan, Sir Carberts Channel. Ayan. Thank you so much po sa panonood. And ulit po, magpasalamat na naman kami sa dalawang anonymous sponsor. Nagpadala kay Oliver ng 10K. At sa isa pang sponsor, nagpadala ng 2,000. Anonymous din po. And of course, Ate Boots from Houston, Texas. And si Kuya Gigi and si Ate Bibi. Nangako din daw po magme-message for Oliver. And syempre kay Ma'am Valentina. Ma'am Valentina, thank you so Thank you much so much. po. Ayan. So, sana ang next live natin is yung cruiser na ni Oliver. Wow, may pa-cruiser na si Oliver. So, skateboard po siya pero medyo mataas-taas ng onte para yung daanan niya kasi dito. Maputik kasi dito. Opo. So dapat talaga medyo malaki yung gulong ng kaunti. And sana makapagpagawa tayo ng maayos-ayos na daanan dyan. Malayo po ba yun? Ilang meters ba yun? Kahit siguro yung 50 meters. No, Lagpas tayo na- madadaanan niya lang na Hindi. Simula dito hanggang dun sa labasan. Siguro tayo mga 100 meters po yun. Kalayo. 100 meters. Siguro isang pathway lang na yung masisemento siguro para at least hindi sa nagsusugat or Kila napuputikan tayo pa. mga pumutaw. Sabi po ni Ma'am Valentina, sana makahanap ako ng electric wheelchair para kay Oliver. Ay, wow. Di ko lang alam kung pwede dyan sa lugar niya. Ma'am, may dalawa pong wheelchair si Oliver. However, hindi niya po magamit kasi yung daan nga po. Tsaka malilimitahan po yung mga activities ni Oliver. Kasi paano niya bubitbitin yun na mag-isa. So, hindi po possible ang electric chair. So, nag-request po ngayon si Oliver ng skateboard. May nag-provide na po ng skateboard from Houston, Texas. Pero, meron pa po sigurong pwede. Hindi po tayo nagko-close ng door. May mga nakita akong mobility wheelchair na yun nga lang po medyo expensive. Napo-fold siya na medyo maliit. Pwede po siguro yun. Kasi mag-isa lang po pumapasok si Oliver. Ang wheelchair po, hindi niya po yun madadala. Tama ba, Oliver? Hindi pa kaya. So, siguro, Tsaka dito rin kasi pag sa yung daan, electric wheelchair, talagang hindi siya makakausad sa banda kasi Opo. ang Maputik. maputik po. lalo And na pag maulan. maputik, madamo. And then, ayan, tsaka lalo na kapag sobrang lakas ng ulan, talagang minsan hindi na madaanan yung dinadaanan ni Oliver. Yun nga, siguro, ang suggestion ko, mapaayos ng at least, yung daan. Kahit pathway lang siguro. Oo, pathway. Pero, syempre, may mga may-ari niyan, po. Oo. May mga may-ari ng daanan. So, di natin pwedeng ipasemento yun ng kaunti. Kaunti. Ay, sa bagay, doon may Yung may sementado na po ano. baga doon, Sa kanilang mabibig. Sino po nagsemento doon sa, Si Kagawad. Pwede siguro makikoordinate sa barangay, Oo. So, kung 100 meters, yung yung hindi masyadong Hindi. Hindi na 100 meters kasi Hanap na tayo, Hindi. Doon meron na. So, simulan na dito sa bahay, palabas din sa may Oo. pathway din doon na
na medyo simentado. Pwede. Kasi magkakalit sa si Oliver, so talagang araw-araw na yung pasok mo doon. And kung sa medyo malayo, no? Sa Goa. Walang architecture sa Goa. Walang. Ha? Magpulis ka na lang. Bakit hindi? Lagot kayo pag nakapagpulis sa Oliver, di ba? Oh my God. Nagbigay po ng 250 pesos si Sir Carbert's channel sa The Prospect. Sa The Prospect na, na channel. Nagpalipad. Nagpalipad po siya ang tawag doon, palipad. So, thank you so much po sa Ayan. 250 pesos. Mapapasama po to sa revenue Oo. namin. So, thank you so much po. Sabi po ni Sir Carbert's channel, pagbutihin mo ang iyong pag-aaral para makatapos ka, para makatulong ka sa iyong mga magulang at kapatid. Isa kang inspirasyon sa lahat. Maraming salamat ka, Prospect, para sa tulong niyo kay Oliver. So, maraming salamat po, Sir Carbert's channel. Thank you ulit Yan, supportan din natin. Kabert's channel. Carbert's channel. Sir Carbert's channel. Ayan. So, thank you so much po. Ano connect mo? Kaya nga, connection na. Sabi mo nila. So, yun na nga. Nagluto si tatay ng ano? Anong ulam mo? Adobong talong. Adobong talong. Adobong talong. Kasi nga po si Oliver, kahit minsan dinala ko sa bahay, pag minsan, ayaw niyang kumain ng mga ano, yung mga matatabang pagkain, like Healthy to si Oliver. pork, like chicken. Mas gusto niya po talaga yung gulay. Ba't Kasi ganun? may taniman siya eh. Ay nga pala, Tinutulungan niya. kamusta na yung mga pananim mo dun sa ano, yung mga sitaw? May bunga na? Nag-aani na. Bunga na naman ko di. Ilaw kang tubig kapag uro na. Ayaw nga pag- pala kasi halos isang linggo nag-uulan. Sayang naman ano. May sinabi si Ma'am Valentina. Valentina. Sabi ni Ma'am Valentina, pwede siya mag-major ng Computer Information Technology. Malaki magiging sahod niya like my son and he can work sa magandang company. Pwede din. Opo, malaki ang IT bagay din sa'yo. Pag-isipin mo kasi yung course mo kasi walang ano sa Goa. Diba? Oo, walang So, architect. kung- IT meron sa Goa. Kung sa Naga ka naman papasok, napakalayo. Babiyahe ka ng kalating oras sa bus. So kapag na-traffic ka pa, pagka rush hour, aabutin ka din ng mga 2 o 3 oras. Di ba? And yung ano no, paano ko kaya doon ano? Pag-iisipan natin yan, wag muna natin yung problemahin. Hindi kasi malapit na siya mag-college Oo, eh. sa bagay. Eh, ano pa, July. Ilang July buwan- pa, no? Ilang buwan na lang. July pa, hanggang July. Magkukulihin na si... Pag-isipan natin yan kung ano talagang mas maayos. Kasi ang IT din talaga, in demand na. Oo. Magagawa niya din, no? Kaya mo din eh. Kaya niya rin mag-IT sa computer. So, kailangan natin ng computer. Sana, yung palang may nag-promise pala na magpapadala ng cellphone kay Oliver. So, sana po ma-materialize. Thank you po. Para simulan ni Oliver sa pagre-research niya, panunood niya ng mga makatutulong sa pag-develop ng skills ng Oliver. So, maraming salamat po kay sir. Hindi ko pa po siya na-mention. Ayun. Ano? Ito ba sa college? Ito po may ano. Ano? So, meron kong laptop niya. Laptop. Oo. Lalo na kung mag-IT ka. Kaya pala ng Pero sa architectural Computer. kasi, hindi pa masyadong kailangan. Ay, pero kailangan na din, no? Kasi ang dami-dami ginagawa ng college. So, laptop, oo. Pwede talaga. So, laptop. So, sana may mga, wala na pong, may mga laptop na hindi na ginagamit. Pwedeng masimulan ni Oliver yun. Diba? Para makapag-aral na siya para sa college. And preparation para sa college. And ano pala, bukod sa gusto mong kurso na architect, ano pang naisipan mong pwede? Di ba? So, kailangan may second option ka din, di ba? Kailangan. Pag-isipan mo kung anong course pa talaga yung Pwede. yung mas magaan para sa'yo. And at the same time, gusto mo din. Diba? Dapat Importante mag-enjoy yun, ka oo. kasi kung mapipilitan ka lang, wala, mababurn out ka. Daming option, teacher, pwede kang maging Yeah. teacher, anak. Pwede Okay. kang mag-social work, maging social worker.
Kasi pwede ka magtrabaho sa munisipyo. Kasi may nag-message sa akin na ganun din daw siya, na sa differently able din siya, nagtapos siya ng, not sure lang kung commerce or ano, tapos nagtatrabaho na siya sa local government office. O, di ba? Sa opisina siya Sa opisina siya nagtatrabaho. Option yun. Kayang-kaya mo. Kayang-kaya mo kasi matalino ka naman. So, kailangan ba rin talagang makapag-aral si Oliver ng computer? So, laptop. Kasi laptop yung in-demand ngayon. And dun pala sa part 3, kung natapos niyo po yung video, meron po ako dun interview sa teacher ni Oliver. Talagang sobrang sobrang ano sa'yo mo, yung advisor mo. Part 4 na yun. Talagang bilib na bilib sa'yo. Abangan So, po natin. ayun. Sinama ko lang po yun ng konti para abangan nyo. Sabi ni Ma'am Corazon Arcega, thank you so much po Ate Boots sa lahat po na binibigay po ninyo kay Oliver. Bahala na po si God magbalik ng lahat ng kabutihan po ninyo sa family namin. So maraming salamat din po Ma'am Corazon Arcega. Sorry ulit sa aking And boss. ayan, shoutout sa mga taga Batangas na relatives ni Oliver. Ayan. Yan, shoutout mo sila. Shoutout pa na. Shoutout kay mga tawag ko dyan sa mga batang. Shoutout po si Joy. Ano ba yan? Joke lang. Ayan, si nanay dapat magpagaling kasi makikita niya bang mag-graduate si Oliver at ipapatayo ng bahay. Di ba, Nay Rizalina? So, kailangan natin pagalingin si nanay. Tulungan din po natin si nanay Rizalina. Ayun. Kayo ba tayo may trabaho po kayo ngayon? Tapos trabaho. Sa trabahohan dyan? January, tatasan ng tubo. Okay. So, Ayun, si tatay nga pala, ang trabaho sa tubuhan. So talagang di niya rin matid si Oliver sa Palagi. sa labas palagi kasi maaga pa po is nagsisimula na siyang magtrabaho. ang kasama lang actually technically talaga ni Oliver sa school, si Rhea. Yan yung kapatid Ano, ni Oliver. Grade 11 po siya. So, pag college niya, ni Oliver, may iwan na dun sa school si Rhea. So, solo na talaga ni Oliver. So, dapat siguro mas malapit. No? Oo, kasi kung sa Ay, alam ko may computer dito sa ano. Dun sa may, Siena, hindi, sa tapat ng China. Yung pinag-aralan niya. Nilimwel. Oo, yun, pwede. Meron doon. Kung computer, kukunin mo, may information technology dyan na school. may Na malapit, Oo, sa kabilang malapit barangay lang. Pwede yun. Option mo yun, Oliver. Pwede mo rin mag-PSU. Sabi po ni Ping Evangelista TV, God bless you in your channel. You're a blessing to Oliver. Further are people who give support or blessing to him because of your channel. So thank you so much po, Ma'am Ping Evangelista TV. So maraming salamat po sa pag-appreciate. So yun po talaga yung pinaka-advocacy ng aming channel. Makapagbigay inspirasyon sa mga tao through their stories at makapagbigay din ng tulong para dun sa mga sa mga tinutulungan natin nga. So, ayun. So, thank you so much po for your appreciation. Lalo po kami na-inspire, lalo na yung mga positibo ang nakikita natin. Kasi yun na lang po talaga, ang gulo na ng mundo. Bakit ba tayo po-focus dun sa mga negatibo? Dun tayo sa positive, na pwedeng mag-inspire pa sa ibang tao. Ang dami-dami na ngayong mental health issue na nangyayari. Ang dami-daming anxiety. Ako, biktima po ako ng anxiety. Depression, napupunta sa depression, and worst case scenario yung suicide. nagpapakamatay. Ang dami-daming ganun. So, imbis po na i-share natin yung mga toxic na mga bagay sa social media, bakit hindi natin i-share yung mga nakaka-inspire na pwedeng bumangon sa mga taong nadadapa o pwedeng makapagpa-inspire at makapagpabago ng pananaw nila, 'di ba? Katulad ng storya ni Oliver. So, yun ang i-share natin. Kasi yun yung makakapagbigay sa atin ng tulong at makakapagpatibay sa ating pagkatao, diba? So, please share our channel, yung mga videos natin. At tumulong po tayo sa kahit na anong paraan. Hindi po yan makikita sa malaki o maliit. Ang count po dyan is yung pagtulong mo. So, yung blessing na bibigay sa'yo, mas marami din. Diba? So, yun. So, thank you so much po sa support.
Sabi ni Ma'am Corazon Arcega, sa lahat po ng tumutulong, maraming salamat po. So, maraming salamat. And sabi man ni Ma'am Valentina Machon, okay Oliver, till next time, need to sleep na, mag 4 a.m. na dito. God bless all of you. Thank you. The prospect sa pagtulong nyo kay Oliver, God will always give you blessings. Thank you so much po din Ma'am Valentina for your compassion and love. I will be waiting for your message po so I can provide you my contact information for Oliver's Balikbayan Back. So maraming salamat po. God bless your sleep. Matamis na ba naginip po sa inyo, Ma'am Valentina? Thank you so much, Ma'am Valentina. Machon from Utah, USA. Ayan. So, Ayan. thank you. Nakarating ka ng Houston. Pasalamat ka ulit. Sabi mo good night kay Ma'am. Good night palpak kay Ma'am Imam Valentina. Valentina po. Ayan. Happy birthday. Nararattle si Gutom ka na Oliver. siguro. Gutom ka na? Naku, hindi pa sila. Pwede naman po kayong kumain na. Kain kayo habang. Gutom ka na ba, Oliver? So, salamat po sa sumusubaybay sa 15 million viewers natin. So, maliit lang po tayong community. Pero po, pag share nyo, mas lalaki pa po yun. So, maraming salamat po. Let's just share, always share positive vibes and being grateful. Diba? So, shout out din kay Always Grateful. So, shout out sa'yo. Tulog pa yun si ate. Boots. So, ulit, thank you so much, Sir Kabert's channel sa pagpapalipad. And good night po sa'yo, Ma'am Valentina Machon. Evangelista TV, shout out. Support din po natin. And of course, si Sir Kabert's channel. Please support. Ayun. So again, thank you kay Server Health Lawrence from Italy and kay Kuya Gigi and Ate Bibi. Thank you so much po sa inyo. Yan, from Italy din po. Simply Nini from PDA Road. See you later. Alligator. Ayan, andyan pa rin syempre si Ma'am Corazon Arcega. And shoutout po sa teacher ni Oliver, kay Ma'am. Sige. I-shoot mo si Ma'am. Tawag mo si Tino. Shoutout pa lang dyan kay Imam Arlene Para Maka. Ayan, so. Yeah, So, sana ma-meet ko in the future si Ma'am Arlene. Sobrang Macaray. ganda ng ano yan sa'yo. Talagang bilib na bilib siya sa'yo. Dahil kahit daw di kita natawag, tumataas ka ng kamay, pati paa. Ma'am, ako na ma'am, ako na. Ako na sasagot niyan, ma'am. Diba, And, galing? and shout out din kay, of course, kay Sir Robert Ablao. Ayan. Advisor ko po siya nung second year high school. So ngayon, siya po yung principal ni Oliver. So maraming salamat po. And of course, sa kanyang may bahay, si Ma'am Jing Ablao. Head teacher ko naman po siya sa San Rafael National High School. So maraming salamat po sa mga guidance niya sa amin, sa aming mag-asawa. So thank you so much for inspiring us as well. Mas lalo po namin pag bubutihin and pagsisibagan po yung mga pagbibigay po ng mga inspirasyon and sa pagtulong po. Okay. Sabi ni Ma'am Ping Evangelista TV, thank you the prospect for reading my comment. Anytime po. And I'm also a Bicolano from Catanduanes. So, Ayan, shoutout sa mga Shoutout Catanduanes. Ayan. iba ata ang Bicol, pero parang same. Same lang, Bicol. Catanduanes. Oh. Pero meron yung, na din, meron, iba na yung, Accent lang siguro. accent. Tapos yung ibang words na. Kaya ang Bicol kasi ang may pinakamaraming iba-ibang dialect. Katulad niya, Iriga siya, Rinconada. Rinconada, kami partido. Ang Naga, iba din yung accent. So, sa Sa accent Catanduanes, lang naman nagkakaano. hindi, sa inyo iba eh. Iba, ang hirap ng Bicol niyo eh. Yung sa Rinconada. So, thank you so much sa 40 million viewers natin. Pa-share po ninyo yung live. Basta po magla-live tayo, magbibigay po tayo niya ng Mga updates. updates and pa-thank you sa mga nagbibigay ng help. So, salamat. And sa mga next uploads natin, of course, mag-share po tayo ng inspiration sa storya ni Oliver. And syempre salamat din sa mga viewers namin, sa mga subscribers po namin na lagi pong nandyan, nakantabay po sa aming mga uploads. Maraming salamat po sa inyo. Okay po. So, and thank you din po, shoutout po natin ng Infirmary Tigaon sa Tigaon. pag-assist Assist kay po Nanay. kay Nanay Rizalina kagabi. And dun sa kay Kuya, sa pinsan nyo,
Sa tricycle. I-shoutout mo Oliver. Shout out pala dyan. Ang kuya ko. Kuya Intin po. Hindi. Hintayin. Hindi. And Siya din sinasakyan mo papasok, diba? yung ano nila, tricycle. Tricycle. So, thank you so much po, Kuya Enteng, sa pag-assist kay Nanay Rizalina. Sabi po ni Ma'am Ping Evangelista TV, Mr. Ping Evangelista po. Ay, sorry po. Sir Ping Evangelista TV. Sorry po talaga, sorry. May kakilala kasi ako na Ping, babae. So, akala ko. Pero I stand corrected. Thank you so much po. Sir Ping Evangelista TV. Evangelista TV. So yun, thank you so much sa 19 million viewers natin. Thank you sa pag-support niyo sa amin. May ongoing pa rin po, nandyan pa rin posted pa rin yung part 1, road to 300k na po tayo. So sana mag 1M. Mas maraming ma-inspire si Oliver. okay po. So pag nag 1 million tayo, Oliver. And syempre, kay MGS baka naman. Joke lang. So kahit wala tayong mapuntahan na network, basta yung network ng puso nyo, i-share nyo po, panalo na po tayo dyan. So, kahit hindi po tayo mapansin ng iba, pero kung kayo po mismo ang makakakita at mag-share sa mga pamilya nyo, malaking network na po yun. So, maraming salamat. Lalo pa po makakatulong yun. Kung mag 1 million, tutulungan ko talaga. Ako mismo ang gagastos kay Ma'am Rizalina pagka inabot ng 1 million. So, i-share nyo po para mas lalong, kasi yung mga gastos-gastos lang, diba? So, ako po kasi, pinangako ko na tutulong po talaga ako para sa paglalakad ng mga papeles kami mag-asawa. So, sana pati yung financial, kasi maliit pa lang din po yung channel natin. Well, hindi pa po siya kayang, kumbaga, yung sahod galing sa YouTube, hindi pa po kayang makapagbigay. So, medyo limited pa. limited yung resources natin. So, yung pinagtutulong natin through sponsors, and of course, kami rin po, gumagawa galing sa sariling bulsa. Pag wala pang sponsor yung mga tao, sa amin po na talaga, sa personal namin mag-asawa na tinutulong namin. So, yun. So, pero kung makaabot ng 1 million yan, malaking tulong po yan sa ating channel. And sana dun sa 95% nanood, please do subscribe po. Kasi kung sobrang malaking tulong na po yun pag lumaki pa yung subscribers natin. So, thank you so much po. Ayun. Mas marami tayo matutulungan. Mas mapapalawak natin yung pagtulong sa mga kabayan nating talagang kailangan ng tulong. Ayun. So, again, hindi lang kasi and financial na bagay ang importante yan. Ang importante po ngayon yung makapagbago tayo ng pananaw ng isang tao, 'di ba? Kasi nga yung mental health issue ng mga tao. So mag-share tayo ng positibo pag napapanood nila, mas malalo tayong may inspire. Sa mga katulad ni Oliver, hats off po talaga ako. Hats off po ako literally kay Oliver sa ginagawa niya. So, alam mo anak, ang dami nai-inspire sa'yo. So, kailangan mo din talagang kumuha ng inspirasyon din sa kanila. Diba? So, balikan lang yan, win-win. Ma-inspire ka sa kanila para lalo mong pagbutihin yung ginagawa mo. And kami rin naman ay humuhugot sa iyo ng inspirasyon. Yun ang lagi mong tatandaan. Yung, makapagbigay ka ng inspirasyon sa ibang tao. Malaking bagay yan, anak. Yung financial na bagay, malaking bagay din yan. Pero, walang value yung magbigay ka ng, makapagbabago ka ng buhay ng tao, walang value yon. Yung makapagbagi ka ng pagmamahal, hindi mapapantayan yan. So, ang Panginoon ang bahala sa'yo pag nakapagbigay ka ng ganon. So, yun, maghumugot ka rin sa amin ng inspiration, Oliver. Kaya nang lagi kong sinasabi sa'yo. Saka kami ni Kuya Romo, 1 shot away lang. Chat ka lang sa amin. Isang chat mo lang, pupunta na ako dito. Gad-agad. Kahit malaboy at umuulan. 2 araw nga tayong nagbabalak, hindi kami Grabe kasi yung ulan Grabe yung talaga. ulan. Bahang-baha talaga. Ako nga po, naulanan kaya ganito ang aking boses. So, ayan Oliver ha. Push lang tayo. Push.
Ayan. So, thank you so much ulit po sa nagpalipad. Ayan kay Sir Cupboards Channel. Ayan, supportan po natin siya. Ayan. Pwede na po kayong kumain. Baka gurodon na. Sige nanay, kain na muna kayo. Patapos na rin po kami. Apo. Kaya na, mainom ka bang bulong? Hindi ka na. Po, pulawagan na po nindo si nanay. Okay na lang po yan. 1 hour na. Hindi pa. So, ilang minutes na lang. At least mga 30 minutes. So, ayan. Thank you so much ulit sa 16 million viewers natin. And sa pag-share and sa pag-isip na pagtulong. Maraming salamat. Ayan. Pakulog ka. Nagano din. Mga din. Anong pasang kulog yung parang Ano ba yung nagtuturok na? yung parang tinutusok? Ayan, may pigsak po kasi si Oliver sa paa. Wala nga kang gumamela. Wala kayong gumamela. Ano po? Ikaw po? Burak po? Dapat burak po itong tig. Ano? Kabulaklak ba dapat? Oo, dapat bulaklak na gumamela. Pero sa Tara, ayos na sa lang pili. Narahay taras. Wala. Sarong ano. Ah, Sa okay dahon po. lang yung Sa dito. dahon. Yung may kayo sa likod. Ayun na pala. Very nice. Pati pala dahon. Ang alam ko kasi bulaklak. Pati pala dahon. Pero maganda kasi yung nahuhugasan talaga ng Mayabas. bayabas. Na Tsaka may pakahugas, lagyan mo ng takip para di siya nahalikabukan. Kasi pagka pinapasok yan ng mga dumi, Anuhan mo sa paligid ng alcohol na kasi ang pigsa, nakakahawa yan. Dumating sa point na nagkapigsa ako, pati ulo ko meron kasi hawa-hawa pala yan. So lagi mo sa paligid ng alcohol para hindi na siya mag-spread. mag-sanitize ka lagi mo sa kamay mo kung sa kumahawak lagi mo ng alcohol para at least di na siya kumalat. Tsaka ang daming tutubon pa sa ano mo pa sa paa. Pasaway itong pigsang ko, So thank you so much sa 15 million viewers natin. Maraming salamat po sa inyong support. So share pa po natin part 1, part 2, part 3 and sa mga lives po. So ang dami pa nanonood sa lives kahit share na. So yung pinakaunang live nasa 11K. Na. And syempre shoutout kay Boss Oragon Honey. Ayan, supportan po Opo, natin. sa aming team leader. Sa aming mentor din, di ba? Opo, mentor talaga namin. Sa ngalan ng, ako kasi nag-start na ako ng YouTube channel ko po. Pero hindi ako wala akong na-focus. Pero nung nakilala namin si Sir Oragon Honey, doon kami mas lalong na-inspire na. Kasi sumutulong na naman na kami dati pa. So why not, diba? So yun. Ang nag-mentor sa amin sa pagcha-charity si Sir Oragon Honey. So maraming salamat. So thank you so much sa 17 million viewers. Share nyo pa po para mas marami pang madating. Mag-comment po kayo para mapasalamatan namin. So para ma-shoutout namin yung pangalan nyo and mapasalamatan. So thank you so much. Last time nag-message kami ng mga wala kasi yung laptop nahihirapan tayo. Nagbasa kami ng mga comments. Nagbasa kami ng mga comments. Sobrang dami magagandang comments talaga. So maraming salamat. Ang daming naiyak, ang daming na-touch, ang daming... And tsaka ano pala, shoutout kay ma'am, yung nagpaalam sa atin kung pwede niya daw kunin yung video and then ipanood sa mga estudyante niya. Opo. So ayan, So isa din po siyang estudyante. Sorry, nakalimutan ko po yung name ng channel niya. Pero isa po siyang teacher. Nagpaalam po siya sa akin na pwede ko po bang i-share sa mga estudyante ko yung video. So naku, napaka-honored po ako. I-share niyo lang po yung video natin para mas lalo bang ma-inspire. Ako din po nga sa San Rafael, dun sa mga estudyante ko, talagang reflection ko pa yon para may mas matutunan sila. So, share nyo pa po. Why not, diba? Kasi hindi natin alam, baka sa pag-share natin, may mabago yung buhay, mabago mga yung pananaw pananaw sa buhay. So, thank you so much sa pag-appreciate sa ating content, sa ating inspirational content. sa aming munting channel. Alam mo, ginagawa kasi talaga natin ito. All for the greater glory of the Lord. All for the greater glory of God.
Kung hindi nyo kasi matatanong, ang the prospect ay something good will happen. Ang prospect ng word, something good will happen. So, Positibo. positibong mangyayari. So, kaya yun po yung pinangalan natin. Na bagay sa ating charity works. Ayan. So, marami po kami mission ngayon. Hindi lang kami, yung ibang sponsor. Sobrang, almost 1 week po kasing umulan. Galing din ako sa bakasyon. Kakabakasyon ko lang din. So, nalimitahan yung oras namin pagtulong. Pero pupunta po kami kay Alexa, sa sponsor ni Alexa, and kay Padi-Padi. Sa 23 na siguro. Para meron silang panggastos Oo, ngayong sa Noche Buena. Kasi ako po ay bukas ay mag-off naman. Dahil, Off muna tayo bukas. mag-off muna kami bukas dahil, Birthday mo na. birthday ko ba? Yan, happy birthday sana. Ano na po ako, mag-start na ng buhay. Life begins at 14. Ayan. So, thank you so much po. Sa mga magpapadala po ng regalo, open po yung line. Kay Oliver. Kay, Kay Oliver na lang. sa kanya na po. Oo, Kay, yung mga Oliver magregalo na lang sa po. akin, kay Oliver na lang po. Okay na po yun. Ayun na tayo na. Ito na po. Mga 10-15 minutes. sige Sige po, na Nay. po, kakanan na. Ito muna po kami. Si Kain na po kayo. Paghali may pong pasakaw, nagkakain na kami sa harong bago mag-eat. So, thank you so much. Shout out sa 16 million viewers. Please, mag-message naman po kayo para shout out po at mapasalamatan. So, again, thank you kay Sir Kabert's channel sa pagpapalipad ng 250 pesos sa ating channel. And kay Sir Ping Evangelista TV na taga Catondoanes, maray nabanggi po sa imo, as in sa imong pamilya, Sir Ping. And of course, kay Ma'am Corazon Arcega, sa sister ni Oliver. Ma'am Valentina Machan from Utah, USA. Thank you so much for AM nanood sa atin. So, need niya na daw pong matulog. So, thank you so much, Ma'am Valentina. And Sir Kabert's channel, thank you so much din po. Si Server Hell Florence from Italy. And si Kuya Gigi and Ate Bibi sa Italy din po sila. So, thank you so much. And Simply Nini, na taga Antipolo, na nasa bahay namin ngayon. Thank you so much. Shout out sa aking mga pamangkin, na sobrang malalaki na. Ayan, kay Sean, kay Yen, Sean and and Yen. kay Kuya Ariel, ayan. Ayan, shout out sa inyo. And kay Ate Nick. Shout out sa aming makulit na anak. Yan na, kumain ka na. Pagdating ni Daddy. Miss ka na ni Kuya Oliver, maglalaro kayo. Kulit-kulit, kailan ka daw pupunta doon, Kuya Oliver? Maglalaro sila eh. Kinukulit niya si Kuya niya. Hindi, magpagaling Kasi ka na kasi. Ate Rhea. Para kapag ano ka na, para makagala na tayo. Ay, sayang nga bukas, di ba? Baby, magano sa tayo bukas. Bibisita sa mga sa mga church. Paggabi. Ay, ano yun, Christmas village ang Ay. tawag. So, mamasyal sana Kaso hindi ka tayo. na makapaglakad. Hindi ka makapaglakad. Natay. Ayan mo na marami pang oras. Magpagaling ka para makapasok ka sa 4 And sa then, January 4. ayan. Ma-practice mo yung kailangan mo talaga magpagaling, Oliver. Kasi papractice mo yung Pa-practice skateboard mo. natin yung skateboard. Baka before Christmas nandito na yun in God's time. Kaya, bago ka matulog, punasan mo yan ng Linisan mo rin yung sugat linisan mo. yung sugat mo. Ma-update. Okay lang yun. Kailangan mo Pikit tiisin ka na para lang. malinis. Hindi, nandyan naman si tatay eh. Mm-mm. Di ba tay? Oo. Kasi kailangan talaga gumaling yan. Paano ka makapaglakad? Di ba? Sabi ni Sir Ping Evangelista TV, thank you the Prospect family and God bless you all over. So maraming salamat po, Sir Ping Evangelista TV. Yan, sir. At Sir, kami po ay nananawagan sa mga nanood ng videos ni Oliver nung part 1. Please, pabalik ng channel at mag-subscribe sa atin. Malaking tulong po yun sa amin. And of course, kay Oliver. Ayan. So, thank you so much po in advance. Baka naman palambing. Palambing naman Palambing dyan. And Pa-subscribe. syempre pa-click ng notification bell and then para lang kayong updated sa aming mga i-upload na video. Okay. Para lang na tayo ma-inspire. Mag-share lang tayo ng inspiration. Ayan. So, meron din binigay ang The Prospect ng
pang Noche Buena nyo. Malaki kaya ito, Bear. Oh. Yung para, yan, oh. Yung pinakamalala na ganun kung ano, yung fruit salad. Mm-mm. Pang fruit salad. Pwede Ang pang gagawa nito spaghetti. si Rhea. Ay, diyan Pang pala si ate mo. Oh. spaghetti. Mag fruit salad kayo. Ate niya ba? Manogang. Manog. Okay. So, shout out sa 12 million viewers. Thank you so much. Mas magti 12 million na to pagka lagi natin minamanifest. Kikita natin, 12 million na. Million na pa, no? Hmm. Kahit 12 lang. Okay lang yung sarap pakinggan eh. Ayan, so, pwede na siguro tayo magpaalam. Kasi po, kakain na po sila. Kakain pa po sila at kami naman po ay medyo madilim po yung daanan. Labas. Tapos nakakatakot kasi yung mga tubo, gumanyan na. Bumagsak sa daan yung mga Bumagsak sa tubo. daan yung halos kalahati ng daan na ano na nung Mga tubo. tubo. Ayun, And madilim din po kasi dito. Oo. yung daanan. Puyo po kami. Medyo madalas din po yung daan. Daan, madalas yung daan. So, thank you ulit po sa mga tumulong sa nagpadala ng 10K nung una, anonymous sponsor from Bulacan. And yung 2,000 kahapon, sa ibang bansa din po ata si Sir, pero ayaw niya na pong banggitin. And kay Ate Boots from Houston, Texas, sa lahat po ng tulong nyo, mula dun sa gear and sa darating pa na ipapadala mo, na pinadala mo. And kay Kuya Gigi and kay Ate Bibi na nag-promise na magme-message for Oliver. So, thank you so much. Kay Ma'am Valentina na magpapadala ng Balikbayan box. Yan from And Buta. sa isa pa pong sponsor na hindi ko pa alam kung gusto niya magpa-mention na ibibili daw po ng cellphone si Oliver. So, let's pray na ma-manifest po yun. Kasi kailangan ni Oliver na magagamit sa school. And syempre si nanay, dapat Opo. mapatingnan po talaga natin sa totoong doktor. Opo, sana may mag-finance nung pagpapunta sa BMC, yung pagpagamot ng mga gagastusin na ano, kasi kami ay tutulong sa paglalakad ng mga papeles para makahingi po tayo ng tulong, assistance sa mga organization. Meron naman po talaga daw na tumutulong sa case ni nanay. So, let's always hope for the best. So, tulungan niyo po kami magdasal para may paggamot na si nanay Selena. So, thank you so much sa 17 million Ayan, viewers maraming natin. salamat po sa lahat mga nag-antabay sa aming live. Mm-mm. And Tol, ano masabi mo, Tol? Ano, Laban lang, di ba? nahiya pa si Oliver. So, Di, may ano kasi siya. yun nga, Yung pigsa. yung pigsa. Nagka-pigsa si Oliver. Ano, siguro may iniisip si Oliver. Malalim ang iniisip Shout ng out sa tao mga, ko. ano, shout out sa mga, sa mga inspirasyon ni Oliver. Ayan. Ayan. Yun na, magal tayo. Kakanta sila. Sayang. So, shout out kay Rhea na laging nandun para sa family. Huwag mo na magbo-boyfriend, Rhea. Ay, feeling ko may boyfriend si Rhea. Wala daw. So, ayun. Pag-aaral muna bago... Shout out sa mga teachers ni Oliver. Kay Yes. Ma'am. Na syempre sa lahat ng teachers ng Agro Partido, tama? Yan. Kay Ma'am, ano pa pala, pasalamatan natin. Si Ma'am, Carla Yvette Ablao. Yun. Isa rin sa mga teacher yata ni Oliver. So, thank you so much. Teacher mo ba, Rhea? Si Ma'am Carla? Ayun. So, sa teacher ni Carla na si Ma'am Yvette Ablao. Ayun. So, thank you so much. Yan. Sino ba? Ayun, may nag-message. Wala. So, thank you so much again, please share ang ating video. Para mas marami pong maabot si Oliver. Gusto pa akong pasalamatan. Sino? Limutan ko na. So, maraming salamat sa nagsuggest na sa candy. Ano ba yung candy na pinakain sa akin? Wala na akong boses nung pauwi kami sa galing ng Pasakaw. Pero ngayon medyo na ulit. Pwede na ulit makapagsalita.
Pasakaw. So, shoutout din namin yung isang pamilya dyan sa Pasakaw na inabutan namin ng tulong kanina. So, abangan nyo din po yun. Ako, nakaka-antig din yung storya nila at nakaka-inspire. Nakaka-inspire. No, grabe yung... Nakaka-inspire para sa pamilya. Oo, sa mga magulang na So, pinaglaban talagang talaga lahat, ng ano. lahat gagawin para sa pamilya, di ba? Kahit anong pagsubok yung dumating, kahit anong mangyari, basta pagdating sa pamilya, gagawin para lahat. Mm-mm. Pati yung faith mo talaga sa Panginoon, yun yung, pati sa faith mo sa sarili mo at sa faith mo sa Panginoon, yun yung magpapalakas sa iyo para lumaban. So, ang dami-dami ko pong natututunan sa mga pinupuntahan natin at binibigyan ng tulong. So, maraming salamat din po. Kasi ako pag pupunta tayo sa mga tinutulungan natin, parang yun yung pampatanggal ng stress ko. Kasi ang dami-dami. Doon na-absorb ko din minsan yung mga storya. Pero, Okay lang. nakaka-inspire din kasi at marami tayong natutunan. Yun na. So, ayun po ulit. Isa-shoutout ko lang ulit ito. Magpapaalam na po kami kasi pauwi pa po kami. Simply Ningi, thank you. Ma'am Corazon Arcega. Ma'am, Ate BBN, Kuya Gigi, Verhel Florence from Italy, Ma'am Valentina Machon from Utah, USA, and Sir Cabert's channel, thank you so much sa pagpapalipad ng 250 pesos, and Sir Ping Evangelista TV sa Catanduanes, thank you. Ayun po. So maraming salamat po dyan sa nanonood na hindi na po nag-message. Na-appreciate po namin ang mga tulong nyo sa aming channel sa pag-click lang po ninyo dun sa videos, malaking tulong na po yun. And of course, please do subscribe para po mas marami pa po tayong maaabot. And Oliver, may sasabihin ka ba? Sa lahat ng tumutulong sa amin, sa akin at kay nanay lang. Maraming salamat po sa lahat. Ano, umiyak. Umiyak. So, ayan. Naiiyak ka ba? Iyak siya Masaya sa ka, akin. tol? May usap tayo. So, ayan. Thank you so much. Hanggang dito na lang po ulit ang aking sinasabi. Huwag po nating kalilimutan or susukuan ang pag-asa dahil laging nasa atin ang Panginoon. Let's always inspire and be inspired. Much love. Much love. Namaste, and Merry Christmas Merry po. Christmas po sa Merry inyong Christmas sa lahat. lahat. Bye-bye. Bye-bye. Uy, Whitey, lumabas ka na dun, Whitey.